Dili lang tayo magkasangog sakinan. Amo ng amo. Pero kung di na, mangingilan mo naman na, marunong na. Maayuan eh, mag-ihay lang mo na ta. Kaya pilit kong sisinyo masulino may magkaunang pagkakita sa lampara. Muna. Kita mo pakita na kamara. Ay, tayo siya. Kaya nakasiguro magad ko na kung di ay makakuha sa lampara, di na kumahin. Kung untay kayo ang makuha niya. Padayon ta. Ano din sa katagay niyo? Biyahe na, kamu ni mo ginom. Tara, tumas kasada. Kaya mag-atang ka sa ginan. Ako na po kayo kong pagtuo. Naantutos niya padong sa gihungan. Kaya wala importo na doon din yung dapita ang padong na sa gihungan. Kada nyo, pagpabuka na imong naunaan. Kaya doon naman yung gihungan. Puno na atong katangan dito sa pagtalan. Padong sa gihungan. Mayo ba nyo? Nyor. Kuha kay posibilidad nyor nga sakay na po sa sakayan o pambut mo ron. Kung posible sa daan, nahimuon na niya. Posible sila nyo. Kaya nagtuwa mo to siya atong igugod. Maog yun. Kaya marunong mo sa to. Kaya marunong mo sa to. Pero nyo, muli kayo dito siya sa kaglansa. Kaya nasabtan to niya nga ato mo sa tanga dito. Mura gustos marunong yun na. Nan, kung maunay atong mga pagduda, aber, unsa mo ko na itong buhaton? Di, maninguha ta nga, una ta mag-abot niya sa Cebu. Nga tos terminal, kaya labing siguro atong ito siya naog. Sakto nyo. Kunya, ikaw mo to sa Cebu. Magbuhat ang si Pwin. O ang labing mayo pagod, mukod nila sa mga polis. Patabang ta. Inspeksyon na to at mga sakyan ng wagi. Siya, rugi na ito na masakpan. Anak mo. Pero sakto mo sa inyong mga pagmuna-una da. Oh, labing mayo nga mag-abang tagpangbot araw mauna gyud ta niya. Tara nyo. Tara, Sige, sa kuya.